Sa mga nakaraang linggo ay binisita natin ang mga kasulok-sulukang lugar dito sa probinsya ng Southern Leyte. Pinuntahan natin ang nakatagong ganda na pinagmamalaki ng St. Bernard na kung tawagin nila ay Panyan Tubod. At dinayo rin natin ang pinakadulo ng probinsya natin, ang munisipalidad ng Silago. Dito na-experience natin kung gaano kaganda ang mga tanawin dito. Tangkaan 700 meters. Kaya ngayon, dadayuhin naman natin ang isa sa pinagmamalaking lungsod ng probinsya ng Southern Leyte. Kaya tara at samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Destinasyon natin, Padre Burgos, Southern Leyte. Municipality of Padre Burgos is a 5th-class municipality in the province of Southern Leyte. According to the 2020 census, it has a population of over 11,159 people at binubuo ito ng 11 barangay. At alam nyo ba na ang Padre Burgos is named after Jose Burgos, na isa sa mga 3 martir na pare na pinatay noong February 17, 1872 sa Bagong Bayan o mas kilalang Gomborza. Makalipas ang maraming panahon ay unti-unting nakilala ang munisipalidad ng Padre Burgos dahil ito sa natural na ganda na makikita mo dito. Kaya naman ay bumiyahe kami ng mahigit 43.1 kilometers o halos 1 oras mula sa lungsod ng Sugod upang personal na makita ang mga ipinagmamalaking atraksyon ng lungsod ng Padre Burgos. Ito yung karatula nila. Yan. Anas Peak pala, Anas Peak. And around 1.5 kilometers na lang papunta dito. Alright? Anas Peak. In your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without you. Kaya na siguro yun mga katim. Alright mga katim, after ng halos 1 oras na biyahe, narating din namin ang lugar na to na pinagmamalaki ng lungsod ng Padre Burgos. Let's go, kitain natin yung view from above. Let's go! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no Hindi kalayuan mula dito sa Anas Peak ay mararating mo rin ang around 10 to 15 minutes drive ang isa ring atraksyon na pinagmamalaki ng lungsod. Walang iba kundi ang Mahaba Beach. Unti-unti ngayong naging popular ang resort na ito dahil sa natatangi nitong ganda. Pangalan pa lang ay alam mo na kung bakit tinawag nila itong Mahaba Beach. Sakto ang lugar na ito pang tanggal stress habang naglalakad sa mahabang baybayin nito. Perfect spot din to para sa mga barkada o pamilya na gustong mag-overnight sa tabing dagat.
Good venue din ito for team building activities dahil sa lawak ng lugar dito. At accessible ang daan papunta sa lugar na ito. Isang atraksyon na naman ang na-explore natin mga katim. Isang karangalan sa amin ang mai-share ang angking ganda ng lugar natin. Naway alagaan at bigyang importansya natin ang mga likas na yaman na hiram sa atin ng buong may kapal. O gawa man nating mga tao upang ang ganda nito ay maabutan pa ng mga susunod na henerasyon. Kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa amin. Naway hindi kayo magsawang sumuporta at balang araw ay mapupuntahan at masasaksihan din natin ang lahat ng magagandang lugar dito sa lupang Sinilangan. Walang iba kundi ang Southern Leyte.